Hello guys, what's up? Ipakita ko lang sa inyo guys yung yung bago kong alaga ngayon. Yung bantam, si Rama. Ito guys, yan, makikita nyo. Yan guys, napakaliit na klase ng manok. Ito guys, ang ang bago kong alaga. Yan guys, 5 buwan pa lang to guys. Malapit na to mangitlog yung inahin. Ayan. Ito yung pinakamaliit na manok yata. Ayan. Dalawang dapat kasi pares to, kaya lang namatay yung isa. Nagkasakit. Pero guys, pag ganitong mga edad na 5 buwan na, hindi na to malabo na itong mamatay. Hindi na mamatay. Yung ginawa kong pangitlogan ng manok. Yan. Kasi maliit lang naman kasi yan yung lalagyan ko ng tinataniman ko ng bulaklak. Tinataniman namin ng bulaklak. Yan yung ginawa ko ng pangitlogan. Maliit pa to guys sa kalapate, yung katawan ng manok na to. Tsaka yung katawan nito guys, itim yung laman, pero hindi naman to yung talagang for human consumption na klase to ng manok guys, kasi napakaliit. Parang maawa ka katayin, hindi naman to pagkatay ng manok, talagang pang display lang talaga to ng manok, pang display sa bahay, sa hardin. Yung bago kong laga guys, marami ako manok guys na klase ng manok, pero din ako kabir. Yan, ito bata pa to, 4 na buwan pa lang pero napakataas na. Ito yung kabir. Yan, tangkad, 4 na buwan pa lang. Yan, meron pa dito. Ito guys, din yung may lahi kasi ito na Rhode Island, yung talisay, pero hindi na siya puro, na-cross na kasi sa native, kaya pero malalaki pa rin yung yung isa yung talisay. Ito rin guys yung kanilang ama. Ito medyo magulang na ito, magulang na yan. Yan yung may lahi na yan, meron pa nangingitlog. May lahing Rhode Island. Yan pinakain. So yan na guys, sana nag-enjoy kayo guys sa ating mga alaga. Yung bantam si Rama ko, bibili ko lang yan. Saka hindi siya magasto sa sa patuka, kasi konti lang yung kinakain ng mga ganyang manok guys, maliit lang din kasi. So yan lang guys, maraming salamat.